Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kudayin nga ti surat, ti pakasalitaan ni Nathan nga napawalwan, dagiti aggayam. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tamang rugi nga agala-ala da tiriknak. Kasla sa anak mateng nga naragsak manong nemi itinubiak. Wen, ni Celia. Kasla sa anak mateng nga naragsak. Isungin kendeng kumanong. Nanapimpinas laeng isinak isuna. Tapno di kasta, ket saan lang amang namnama iti saan met ngagtultuloy nga riknak kang kuan. No pa amok nga nasakit, agsipod ta siyempre, mamati, kaya nagtaltalek ni Celia kanyak na talagang ipatpateg ko isun. Di na lang siguro madlaw nga medyo nalokayan awanan ti irot ti arakop ko keng kuwan. Di na nga talang madlaw anong naming asla limamiisan dagiti agek ko ken kuwan. Kasla mapilpilit akon. Nabayagin na saan kong inawis. No dikit isulayang tagaw-awis kanya. Dahil di mangrugi manong naming agalaala tiriknak. Kasla awanin interes ko manong nami. Ngag-date kami. Iso na alayang no kati mang palpalagip. Sweetheart, hello. I miss you. Kunanan ako I miss you too. Kunang meda. Tapos lo direk kailiwan. Kahit ko magkita ta, please. Iso pa lang take please man. Kinabot no naman ng nami. Edit ay inaklunak ti panagayat ko. Inaklon na ti panagayat ko keng kuana. Dagos man ng nami. Ngay di dahi dumitlah nga rabi. Ket impaay na kanyak ti kinabirhen. What? Alayon iti manong nami. Every weekend. Talagang ag-date kami. Agpapas kami. Ngam kalpasan lang tinasurok nga makatawan. Iso mas daawa kong tagalaalan tiriknak. Iso ng kedeng ko manong nami iti dahi nga rabi. Tinawagan. Yes, Nathan? Umay ka pa siya rin. Dito'y balay. Inunti ko morti pang pasyarakan ka no saan nga balay yo. Di, isa talang di dahitan. Tag-dinner. Umay ka pa siya rin. At napatig yung bagakeng ka. Di ta idi, tinangaklunom kanya. Iso nga di tamat ng bagak, tinapatig ng bagakeng ka. Anya namin dahita. Ala, mapaspasalak di bagbagam. Maburburtsaan na. Idaadda ako ni tibalay da manong nemi idi sumrekak inarakop na. Saan ko pa yan nabinalis data nga arakop na manong. Inagkan na di kitilips ko. Saan ko pa yan nabinalis tili agek na. Nadlaw na nga dagos. Kaya di sumit lang tinang i-open manong nemi titupi ko. Talaga ka di nga aglamlamis kang kanya? Hindi pa lang madbadlaw ko, Nathan. Iso tirantak yung bagay ta. I'm sorry. I'm sorry, Celia. Ngayon saan ka ngayatin? Manong nemi amok nga sakit para ken ni Celia dahita nga nangeg nang imbagak nga saan kan ngayatin. Talaga na sakit gabuta saan nga nakauni. No pa amo na siguro. Tanadlawnan manong nemi di pa naglamis ko. Nay matangak manong nemi no kasano nga nagarubos dagiti luwana. Kalpasan na nangig ko ti pa nagsebek. I'm sorry, Celia.
amok ka nasakit para kay ka. Nasakit man yun, nagtuloy ti relasyon da, kalpasan na kit, saan ka matgaya man ngayatin. Iso nga masapol nga bagat. Tapno, makapagsinatan. Nasakit natin. Sakit. Amok, I'm so sorry. Malipatan na to. Magasan tumitlang ti sunggat, ngayon palay ko iti barukong mo. Ngayon ulitek, awan ti maramin ko, tabi maumantan, di pa nagahit ko ka. I'm so sorry. Nusaan na kun nga patpatig. Sinungad itan ti patpatig mo. Mabaling ko ka di nga mamuhan, Nathan. Mamuham tumatlang. Gabuta siyempre, ama umumuna isuna. Sino? Mapatangak ka di? Sino't amom? Ni ka di Melda nga best friend ko? When? Tisalsud. Ay etan nakakadimet ni Melda. No sanita, masusuro na ito ipatek. Kinapod no na, nibaga na kanya kita na minsan, hindi pa lang. Api nga kanong nga sika, tiinarem ko. Api nga saan nga na. Digat kahit na usawan. Adamat na limad ba nagayat na kanya. Diba? Ngam sa mo kung makakagura ti gayam mo, awang basol na. Ngam saan kung nga papilit pa itibagikin ka. Husto ka. Awan ti ragsak ti relasyon no may salang ti gayayat. Ngam damangkik man kang ka. Ada ka din nagkurkuranga kang ka. Ada ka din kinidaw mo nga saan ko nga pinatgan. Awan tinagkurkurang mo kanya. Siyak tinagkurang kang ka. Awan ti basol mo. Siyak takim basol. Sana ko nakabaybayag ka. Ulitek, I'm sorry. Saan nga na ikaringan si kakin siya. No di kanta kami ni Melda. Samo ko makagagura ni Melda. Siyak ti rumben na guraim. Ulitek mat nga bagakeng kanatan. Jack amo ti gumura. Nga mamok ti masaktan. Nga mo nagsakit dito nga naramid mo natan. Nagasaksakit, Jack tumalipatan. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi, iti aggapuak, iti ayan, da Celia, pinadagasnak manong nemi. Di kayem ko nga Nicolas. Pare! Friend! Lumagas ka ba? Alawala. Ika pa maya? Iti balay da Celia? Oo. Nakaisur ka man rin. Iti mismong balay da. Hanggang nga nag-date, hanggang nag-check-in. Napang kuinsina ni Suna. Ana? Ana na? Ano ka? Gusto siya pa nakangin ko? Insina ko ni Suna. Nagloko kan. Isyatak man deta. Uminom ka, natabaso man eh. Gra, tas siyak timang taong tibasom. Sa tagtos. O, tos. Celebraran naman data panangisinam kay ni Celia. Nagloko ka. Thank you. Thank you na ito eh. Arak. O, pulutan ka. Mukhang gusto na ito eh. Ano na ito ka din? Patangam. Manok. Waan. Nangalam. Nagpaano pa ka. Kaya adobo ka rin ng banyas na ito eh. Mahimas ah. Celebraran at panangisinamon ka ni Celia. Celebraran at kinalukom.
Nagloko ka, napinsinam. Sangon nga itan eh. At sa balik ang patpatid ko. Ni Melda. Apay mo. Madlaw ko, idi. Di ba, gayam na. Di mo amot pilim, idi. No ni Melda o no ni Celia. Ita ni Celia na pilim. Bistik nga pa ng pili ka ni Celia eh. Saan nga nagtalin at panagayat ko? Ita ni transfer ka ni Melda. Ang ti question pare. Kaya't nakangata ni Melda? Oh, madlaw ko. Man, naibaga na kanya gidi. Apay nga niso, apay nga saan siya. Kung ano. So nga ramanak iso dengan kayem pare. Loko kaya. Ang apay saan ka nga seryoso nga ni Melda? Aman, ni Melda ti kasal ko. Anan to nga rat mapasamak ka na gidi kayem. Agkontratan to katan? Iso nga rat nga baga kini Celia, nasaan na ko makagkagwara ni Melda. No di ka siyak ti kagwara na gabota siyak ti kimbasol. Awang basol ni Melda. Lagla. Very interesting na ito love story pare natan. Anan to karat mapasamak into na armam ni Melda. Siyempre, aglunan nak. Urayan na reta eh. Ket, may painan to nga tadi pag inakin ka. Yes, of course. Siya tupad ko na. Kasalata kami di kay ni Celia. Inaklon na kita. Itamad lang rabi. Kada itamad lang rabi. Iti panangtad na kanyak ti amin. Nalayin ka mare. Awan to nga tati ko. Pan nakadusa? Pan nakadusa? Abi ko mamadusa at. Di kanto nga tamakarma? Anak wat pakarma? Alagat kita handa. No at mapasamak. Subaybayan. Subaybayan. Ang susunod na kabanata ako na anda. Manong Nemi, nagpakadag, namintlo ako ng shot. Kinapudno naman nung pinabalunan nakpay ni pare ko las iti sa nga iskudilya, nga adobo nga karne, iti banyas. Manong Nemi kabigatan na napanak nagtrabaho, kaya sumarunong nga rabi, agsuksukatak, di madlaw ni mama. Papa na, magnakamani ni Celia? Managsina kami kini Celia. Anya? Iya, abay. Saan ko nga itan? Nagpasyari ita, tipudong ipatpatag ko. Sino? Ni Melda. Tigayem na. When? Ay, nagloko kan. Loko to eh. Baka ano, makarmakat kas tagararabidem, natan. Ano makarmak ma? Bagay ayamom ti ayat, dagiti babae. Pagsublatom ka din, dagiti gayan. Nasdao ni Melda manon Nemi idilukat na tiri daw. Ha? Natan? Yeah. Oh, flowers for you. Oh, yan pala siya. Sino ko ma? Ni Celia. Loko ka. Idi inaram ko ni Celia. Apakin Celia, di ko masyak. Kunong kuma. Kunamidi. Ita. Sa baliw ba na? Kahit mo sawan, Nathan, isak mat ita di sublat mo. Gabato nagsina kaming kitigaya mo. Kaano ba? Itirabi. Ita lang ba nagsarita mi ha? Pinadinimbaga. Isuod lagayam nga. Madlaw kong malmal dati kayem ko. Ngayon tinamat Di mo nga ta sinalsuda. Di nakatipastrihin. Kan dati, flowers. Thank you. Ala, sumari ka nga. Sana kung palpalikaw pa eh. Amom, idi sakbay nga inaram ko ni Celia. Talaga nga, pili-pili aklat na kada kayo di. Gabot agpadpada kayo di. Naging ka nga ni Celia, tinaram ko. Ngayon, big mistake. Sabi nga, big mistake ko na. Saan nga nagtalin natin panagit ko king ko, hana? 5 misa. Kayam kat si katipod nung ipatpatek ko. I love you, Melda. Diba? Dito yung tinabayag mo inururay. I'm so happy. Naragsak ka.
Yeah. Di aklunan ng karot. Agor ka pa lang. Ang kapela kaklunin. Kanon to nga raklunin na. Agor ka, palabsan ta pala mo subok manunga bulan. Apa kang bulan? O sige, aldaw. Manungal daw. Agor ka. Aklunin ka man langin. Agpisa. Oh, wait. Yung wag Apa yung wag? Diya kayat nga ipay ko king kati amin-amin ko kasi tinarabi ni Celia. Or arakop lang. Arakop, mamalin. Kiss nga ron. Man, arakop. Uy! Nathan, kiss pay. Umiyanak. Loko ka. Kasla di naramid mo idi kini Celia. Umiyang ka. Wait. No. Gor ka mo ta, hanmod nga hanak itultulod ka ni Celia. Itad kung dumati amin-amin ko, ito no makapagkasarta. Mambalin? Yes, mambalin. Abay ka dingasan. Agyawanak, Melda. Agyawanak. Naragsakak nga ron nga nagawid manong name ba naganadlaw ni mama. Naragsak ka, inaklon nak nga dagos mama. Oh, naglaing ka nga talaga anak ko. Imala ka. Sino'y malak? Sa sino ko mabay no saan nga di amam. Pati iti pagobraak manong name madlaw dang inspirado. Pare natin. Siguro dandanin ti pa nagkasarinyon kini Celia at naragsak ka. Awanin ni Celia. Oh, abi no naragsak ka. Adan sa bali. Jagayem na. Oh, glayng kan. Sa mo na kinayat ni Celia. Kalpasan nga nalpasam. Sa mo yung sublat jagayem na. Why? Dagiti agayem? Why? Dagiti agayem. Kahit mo sawan, naraman ang mata ni Melda. Dahil nagsupadain na. Dahil nagsupadyanda. Apa? Sana to ka na ulipay niyo. Amin na ito malpas ti kasarmi. Wow! Kada, kasar ka rin sigo doon na. Ay, kurka. Tayo mayunak pala turno ko. Nakaragsakkak manong name agsipod ta talaga nga ti babae nga ipatpatig ko ti talaga nga ipatpatig ko nga babae ket ipatpatig na kami nobya kiso no mabalin na ko manong name tren rina being and nakpasyaran yung sa balik ko nakadamat cellphone rina being nga tawagak manong name ket nagsasarita kami agplamplano kami naging ka manong name nga 2, 3, 4, 5, 6 nga bulan relasyon mo. Pangkumot na baga keng kuana. Will you marry me? Ho? Dato ya. Adan sing-sing nga kinatang ko. Will you marry me? Melda? Well, may shot ko na. Kahit kumaten. Yes. Yes. Wow. Yes. Planon nga rutan di kalaysata. Ayaw ba akong damamatoy? Tapos numakawag hanlatan. Kung nang papakin ni mama, datakado na tagtulang. Saan damatang ako? Okay matintawan na, di ba? Sige. Inton ka, no? Isot nang ibagatipet sa man. Wow. Si kangarutan di baka mo, kanagitininong kada ninang ta. Decide yo. Kastakman. Sa tumapan kwa. Ang mangalan iti mang cater, iti mga function hall, para iti reception, iti simbaan, iti abay. Sige. Iti abay. Yung padamag kun kini mama, manong name, kit maragraksakan ni mama. Yung padamag ko pa yan, manong name, kadagiti. Kaopisina at yung padamag ko pa yan kini Nicolas. Anya? Ikasarmon? Ni Melda? Wen. Sikat to malang ako best man ko. Sikalaki na gastos ka na gitarwat, sikat sa anin. Sino nga ti Medal of Honor? Siyempre ni Celia. Ang bagay sa unay. Kinabud no na, rinugyak mo na pinasyar ni Celia. Ano?
Ket mo sawan, janal pasak sublatam. Anang arol, kadagayam tamet, agayam matigid dua. Kinapudno na, nakauna ka laki ni Celia Edi. Saan gangangaw kalas? Han. Agasawa, di kiti bride can groom, kalpasan na, subarunong tumit ti best man can di maid of honor. Nagtulag kami kay ni Melda Manonemi nga iti maldaw ti Sabado kuyog kami nga mapan iti kwa printing press nga pangiprintan mi Manonemi iti invitation gabot na nagasaganan ti amin. Yung makatano na kiti balayda Manonemi ni papang natin ang ilokat tiri daw. Papa. Papa ko naklatan na gasawa kam tumatan kay ni Melda. Ni Melda papa. Abay, saan nga nagpakaraking ka? Amat. Napanan na? Sumbre ka kung nakumangayam sa aning. Tawagam. Bari no matawagam. Inaarag ti cellphone ko manong name. Tinawagak ti number na. Tsaka matawagan, sir. Papa. Ta messenger na. Sige. Tinawagak. Nag-ring. Naka-online eh. Si Mungpad. Hello? Tay tulag ta. Tagdubalayo. Di ba? Kuyog ta? Mapanagparamit ti invitation? I'm sorry. Ada akong dito Dubai. Hanggang ako kasta. I'm sorry. Saan ka po nung ipatpateg natin? Inaklon ka lang. Tadatit tulak mi kayam. Tapno. Maraman ang met no kasanot kasakit tinaramid mo iti kayam ko. Sana po na ito. Sana po na ito. Sana po na ito. Sige, agsangit ka. Agas ti pa nagsakit, ti best friend ko. Nagtulagan niyo? Mabali na kasta. Paghayaman da, sika, tinamagaway. Sika, na mag-ayayam ka na kami. Ipat-patig ka, Melda. Saan kang ipat-patig? Inaklod ka laing. Pinanamnama ka laing. Agyaman ka. Tirantak kumakit. Kaldawan di kasar. Sa anak nga sumiplot iti simba. Baka dadagad din na masaktan ka. Baka kitagpakamatay ka. Kaya nadudig iti may lawan na tao. Iso na sa iset langin na kastoy. Abang inaramid mo kanyak ni kastoy, Melda. Abang mo't inaramid mo kini Celia, tigayam ko, tigasjay. Kung nakmalunusan na kagaguran ni Celia. Sana rombeng ayatan tigasken ka, Nathan. Agala-ala tarik nam. Pagang angawam di kiti papay. Saan nga pagang angawan ka pati pagpatig ka? No naramid mo, tinaglamis ka ni Celia. Posible met amaramid mo ito kanya. I'm sorry. Huwag ka lang magpakamatay, ha? Sa baga awang basol ko nagpakamatay ka. Namusta nga tamat? Sakit. Sakit. Bye. Sakit.
Mabalimutan ti pumanaw ka na isar na akong tinidaw. Sir, nagpadpadat nga lalaki natin. Kaya tamarikrik na. Saan ko narik na. Gabuta, awan ti linukok ng babae. Gabuta, awan ti linukok ng babae. Haumat nga rutin ang lokohan niya ka ng bales. Sige, bye. Napanak itayan ni paring kulas manong. Pare, teman arak mo, kanti pulutan. Abay, napasamak. Pare, kastigayam ti kasakit na. Kastigayam ti kasakit na. Awanin ni Melda, pare. Awanin ni Melda. Sige. Sige, aganagkog ka. Agsangit ka. Malagi mo di ko nakidi. Sangkanto nga tama karma ko na. Ket pimayso. Parang amin kang kapare, kat kasla naklakla ka lang saktan tirik na ken puso ti maysa nga babae. Nasaan ka sigurado idi apin nga ni Celia tinarin mo. Sana ka perfecto nga lalaki, pare. Saan tayo nga amo, noon yung amin ti pagbalbaliwan tirik na ti maysa nga tao. Kada kiti masungan, kada kiti dumteng, ngal daw. Pare, tarak mo na, kahit ko nagbartek. O, sige. Dasarang ka pa tinayma sa pulutan mo. Manong name na bartay kakat sa anak na nakaawin. Tay di makariingak kas labumtak ti ulok at daki di balay da kulas. Pare, kumusta ka? Sakit ti ulok, pare. Kas labumtak. Ibaga, taulom lang. Tangarod barukong mo. Tapusom. Masaksakit man, pare. Lagit pumahong ka natin kagpaksayan. Agad na ta mamigat. Namigatan nagdakabalay ko. Nagaling ta cellphone mo sinong batak ni mamang mo. Imbaga kagawa nga sa nga madanagan ta at dagatoy. Gama na kayo. Awag kayo. Putno ka na di magamidi. Nga niya. Nga ang relasyon nyo kina Celia. Awan. Bagla ti kasjay. Si Kaman. Nalpasam lang aro sa sublatek. Anat may advice mo, pare? Ti may advice ko? No, adan dumanin dumteng nga babae ti biyag mo, saan mo saktan, pare? Saan mo nga sirkan no saan ka sigurado? Madingatan sa biyak ni Celia. Laglag na oring ni Celia, no? Kaya't nakapay lang. Sikto na ko una kang kuha na, pare. Ikarek kang kuha ng ikasar ko. Tada nga tapila pa nagtalak na ka. No kasta, mandi ka ni Celia nga rod. Tarik nam ti pagsaludsudam. Ipat patik mo ka din ni Celia. Tapno man lang makabayad ak kang kuha na. Susurak man ni patik. Kahit saktan na kami. Ha? Are, no maminsan ngamin kat saan nga napintas, simbang ti panunot mo eh. Di mo amot ang panunot. Ngayon pinadas ko lahing manunami at tinawagan ni Celia. Kalpasan ti makabulan. Dualawas manunami nga sa anak asimbrek iti opisina, tahang ko may concentrate. Numan nagsangitak, numan nagbartek. Ngam na warningan ak manunami ako nada. No saan ka pa ilang nga sumrek no Lunes. Ikatandakan. Sayang naman ko na. Isong ang karigatak tinapan, nagtrabaho ni Lunes. Nagbalinak analiday manunami sa anak as idi
nga naragsakak na angawak kadigiti ka opisina. Kung nadangarot kanya. Alisto ka ba't aglakay, ha? Natan, ha? Kasalanan na yun ti 5 ti edad mo, tilangam. Sinagabong unay, kasi ka napasama kanya. Kung nga ron. Kasjay, ti mabalas, na nakarkaro ti balas, no karamit ka ti madi. Kung nga ron. Kasalasan ka pa naragsak, di mo ang pagragsak, manong ambulanan. Come on, ay ha, pag-move on kan. Isla kang kanan ng Biyernes Santo, tarupam. Kung kunata kanya. Iso pinashare ko manong name iti may sa ngarabi ni Celia. Nathan, flowers for you. Celia. Jacket ngawaten. Please. Saan ko ngawaten? Kensang kapastrikin. Kahit ko kumangya, siyak malat mangagas, iti puso mo nga, siyak tinakasugat. Nagasa na yan. Adam boyfriend ko. Sino? Nicolas? No. Apay ko mga Nicolas, kat matagar-aram kanyak. Sino ka rin? Kopi sinahag. Yaw mamuktokin ka. Oh. Ipilit mo ka di palang sumrek. Sige. Hindi ka rin. Nakabaybayag manong naming nakabakante. Aging ka manong naming iti may sang aldaw at na palabas ko anapintas ang balasang. Iti may sang bigat nga kaandak iti hardin limabas. Papanan na kata. Napaniti store. Kalpasan na manong naming. Lumabas manin. Ading, mabiglang. Apay manong. Saan ka tagad to yan? Saan? Ngem antik ni Auntie Siling? Ta asawa ni Uncle Sido? Nadibalay nga nagpinta ti blue? Sky blue? Uwan. Kaya, balasan ka pa eh? Uwan, manong. Mabalik ka ito magpasyar no, Rabi? Nagkanaga mo kaya? Ria? Siya ni Nathaniel. Mabaling ka din kumay kung pasyar no, Rabi? Sige manong. Balasan nga pay. Sige manong, baru ka pay. Wana? Ako pa'y nubiyak. At daiding nagsina kami. Lumabag sa payo nga manong Nathan. Rorayan ka no Rabi, ha? Wan, ito yung sigurado, umat no Rabi. Yes. Awan pa'y tinarim ko nga nakapaayak ko manong. Talaga nagaman. Awan pa'y. Awan pa'y. May ti pamagina. Naka-short manong kumapkep. Nagpindas na nagsipukal tilupuna. Kan Chebaro kong yes. No, talagang ipatpatig ko rin yung babae, kaya ipatpatig nakman. Ikasar ko. Hindi agro-bro watak ba nung name na adlaw ni mama? Gusto man ko nakiko. Agro-bro kaya siguro. Yung mga pasyarim ita. Agur-ure na niya mama. Ururahin kanto ko na. Sana ka napukawan tinamnama manon name saan nga narigat para kanyak no babae ti kasapulak ko na. Hindi, tailokat ko na, tirit. Sige magkaya. Natan. Una na, ng pagkarabiyo. Kung may pasyarin dyan ka, anak. Una na. Bagat na sikat na kauna.
Ado itay ket ibagbaga nga umay magpasya ken kuana. Ne, di kita dan ni. Ay nakauna ak gayam. Ay namumutid do lugar tayo na dasang sanga ili talagang araken di kiti lalaki. Sak nga tamot iti magbalik ini. Anana gamatan ni. Makitak di kiti karibal ko ket di kiti tambay nga mabarod toy. Una ta mo opisina ka ngay. Lagi sobre ka karon. Mga pare koy. Sorry, nakauna ak. Sir, sorry na kam tumat sir. Kaskas di nga naka-short manong name. When no itay malam manong name iti short na kita sky blue, ita kit pink. Naka-sleeveless. Ang madabrana. Nga magpakpakita ti puon ti barokong. Ay, manong natan. Nakauna ka. Adot mangin bagbagi itay bigat. Itay malam nga umaydak pa siya rin. At dadantan. Bagta nakaunaan. Gamot lang. Siyak din nakauna kang nakauna. Siyak mo talagang asong batam, di ba? Flowers for you. Dati samot nagabot sa di hardin nyo ito. Ayan. Ang pagkadak ni mama. Nabanglo. Kas ka banglom. Katiktikos mo, di ba? Oh, I love you. Sigurado ka? Ket no aklo ng kasigod. Peso? Makaiba ka mga isigelak. No. Kastando man lat mapasamak, di ba? Damag ko kini-antik at playboy ka. Pinagrapit mo ka nung taggayem. Awan day din. Nag-ala kami tirek na kay. Nadyay inarim ko, nga nangaklon kanya, saan ko mga iso? No di ka kayom na kuma. Hello? Yung nalpas di din. Yung masigurado. Si Kantine ka ni Rhea. Mabaling ka tingaron ka kwa? Pastor ka pala di do mga mangaram kanya. Ngayon, aguray ka lang. Di mo ka di kaya tumiyan? Kita pa na. Manong name rimuwarak. Ngayon sana ka nag-awid. Napanak iti kasitgan manong name nga changki. Sa tuyak manong name medyo minom. Pangunurayak. Talaga nag-aas naklata. Talaga nga, nasa ka talaga di babae. Imagine, kaslit na pasama kini Celia. Idi aklunan nak, umyanak uwan ko na. Nilaing Melda. Di ang nangaramit kanya tikas diya. Gayam ka talaga nga plano tayo din. Nga pa'y. Apay, mabesa ko mat babae. Nagmarigatan ng babae at pagsalitaan. Ako pa. Di nakaawidan manon nemi di kiti talo nga simbrek ka nagpasyar kang kuwana. Napanakon, manen. Ni manen na. Na silding tinangulo ka. Ne, nagsubli ka. At nagsalitaan mi itay ni Rhea, nana. Malasik sumrek ka, Ryan, madamang nagdidigos. Nakadigos si tayo na. Inulit naman ang gabata. Nasang-sang-awan ka no, kadagitay agat ara ka ng pasyakang ko na. Yung sikan sa mat agat ara kain. Basi lang na. Nagpakondisyonak lang. Nayat nagtulagan nyo. Ito naman tagsalita. Tapno, tanu, intultuloy mo itay, baka no, agubor di kiti mang pasyakang ko na, no? Hanapastri ka nida. O no, agririda no mabayag unay. Ay, kasta kaya, makaturog akon. Nakaturogan ni tatam kasi do. Di ka tingarot anak yun ay. Taltalo kami. Kadi, nabayagan nga dududwa kami. Dati nga tiga po na no apay nga kinayat mi nga ada dito ni
ni Ria tapno dakad kadwami. Ala na. Imasad yung arti maturog. Ala oy, kaya talaga mapanin tarik na maturog. Imasad yung arti maturog ko na. Ta, imasad minto matagrin naman sa kiniria. Manong nemi ini rumaren ni Ria iti banyo. Nakabalaban iti tuwalya. Anong, insanyas na. Kuno ano, surutag ka nun manong nemi. Ilokat na ti kwarto na manong nemi saan nan nga inrekap. Siyempre kakat siya kung tinangirekap manong nemi. Kita inlak ko siyempre iti talyawag nekat nan ti tuwalya iti bagina. Manong nemi iti talyawag. Nalokaisa din ket makitkita kon tintero nga bagina. Nakasango kanyak manong nemi apo na kineseksi na nagpo. Awan ti pangiparisak manong nemi nga artista. Awan ti mangatiw keng kuana. Ti sukog ti bagina manong nemi imalo. Kinis, nakakinkinis ti kutis na. Nagmayat ti sukog ti barokong na. Inikat ko matin ti t-shirt ko, kabayatan ng asidegak manong nemi, sa ako inilistuan ng inikat ti sapatos ko, inikat ko ti pantalong ko, nakbakserak lang manong nemi. Inarakop ko ni sunak at dagos ko, inamalan di kiti lips na. Palaban manong. Naggabu kami.